madamo na sanggim pamatay. Ginkilala nga mantas. Tungod siya mismo ang nagapamapas sang iya mga kaugdanan. Ano gid bala ang ginhalinan? Aton tukibon, hibaluon kon sino si Drago. Palamangkutanon sang kadamaan. Tagadampig bala siya sa kalainan o kon sa katarungan. Sino si Drago? Imi nga palamangkutanon aton sabton sa aton drama nga puno sang pagpasimpalad kag aksyon. Sino si Drago? Game sulat kag sa idalom sang direksyon ni Kuya Il Andan sang 106.9 ASFM, The Community Radio. Kaag NYGC Naisada Channel Blind Drama Audio-Vision Editor Romel K. Pineda. Soundman Emilio Magbanwa. Kag ginadulong sa inyo sa NYGC kag ASFM. YouTube na, radyo pa. Isang araw, nagising ang kanyang diwa. Nakita ang kamalian. Sa landas ng kasamaan ay humiwalay na siya. Puso'y nagbago, determinasyon ang kanyang dala. Sa paglaban sa kasamaan, handa siyang makipagtunggali. Drago, Drago, bayani ng bayan. Nilalabanan ang kasamaan. Puso'y matapang at wagas. Drago, Drago, tagapagligtas sa gitna ng unos. Liwanag ang siyang ibinibigay. Mula sa kadiliman tungo sa liwanag. Drago ang dating anino, ngayon ay isang mandirigma. Tagapagtanggol ng bayan sa lahat ng oras. Handa siyang lumaban para sa kinabukasan. Drago, Drago, bayani ng bayan. Nilalabanan ang kasamaan. Puso'y matapang at wagas. Drago, Drago, tagapagligtas sa gitna ng unos. Liwanag ang siyang ibinibigay. Mula sa kadiliman tungo sa liwanag. Drago ang dating anino, ngayon ay isang mandirigma. Tagapagtanggol ng bayan sa lahat ng oras. Handa siyang lumaban para sa kinabukasan. Drago, ang pangalan mo'y aawit sa hangin. Bayani ng bayan, sa puso'y mananatili.